Oh, saksihan. Sa buhay tayo mga kosa, napakadami ko kasing dala, kaya siya mahulog yung cellphone. Ito, mga damit. Ayan, ito. Saka toiletries, gimbal, camera bag ko na napakadami laman. Hindi na yung tripod. Saka itong mannequin. Gagamitin kasi namin din sa shooting ng kasal, kaya biyahe na tayo. Layo pa naman ang pupunta ako. From Pangasinan to Pugo, mga 2 hours yun. Nasa Suso. Dito na ako sa Mangaldan. Kantay na lang ang bus papuntang Baguio. Dadaan ng Pugo yun. Sa bus na, dalawa na yung binayaran ko. Yun. At yun na nga mga kosa, nandito na ako sa Pugo. Lalakad na rin papunta dun sa bahay. Yun, may mga tropa tayo, mga kosa tayo dito. Ayan o, sa Pugo. Mga followers natin dito sa Pugo. Nice, thank you. Yun. Dito na ako. Ay, nay. Ganit. Pahinga muna ulit. Brewed coffee na pabao. Pilatom ako, nakubad na agad ako dito. Pagdating. Hoy, masama ugali. Ago! Eco Park din din. Signan natin ang mangyayari doon. Gusto ko pa man din sa loob. Yan na kayo. Yung gamit ko. Yan mga kosa, natawaran namin ng 100 papuntang from junction ng Agoo to Eco Park. Matricycle na kami. Tuloy, mabait si Manong. Let's go. Balang regular po namin 15. Pag yung mga taga-saan po ang walang bayad po? Taga-Agoo po sir, depende kung may resibo sila o wala. Mga Agoo residents po, walang bayad. Pag sir, may ID sila. Pero pag walang ID, magbabayad sila sir. Eh di ba po yung children below 3 feet, free po? Eh 2 feet lang po. 2 feet lang po meron ako. Kaso lang hindi na ako children, yun lang po ano. Sige po, thank you. Thank you po. Ayun mga kosa, nandito na ako sa Eco Park. Kasama ko si Boss Bean, sa kami kasama ako. Sama ka na! Dito na kami sa Eco Park ng Agoo mga kosa. Baba namin yung tricycle, tapos napakaingay ni Bean, nandun siya sa likod. At napakawalang hiyahan yung tao na yan. Ito na siguro yung Eco Park. Parang Baguio type no, kasi ano. Pero sa Mines View. Ganun. Ay, meron din 15 minutes ka na nag-aasikaso ng drone mo na yan. Hindi pa lumipad-lipad. Kung ako yun, nilipad-paliparan ko na yan. Total nakalapag na yan dyan. Yung mga to, sino itong mga to? Sino to? pa kayo. Oo, meron. Nakahabol pa kami. Bago. Sino itong mga to? Sino itong mga to? Sino nga to? Sabi mo dito, nagalit ka ba sa akin kahapon? Hindi ako galit no. Galit na galit lang. Sabi ko sa'yo, tayo mo nga ako, 11 kami umalis sa bahay. Ganda naman. Flower girl. Flower girl. Lang. Gitna na Naiiyak to na ako. Center na to. Hindi, naiiyak ka na rin. Grabe tong kasal na to, nakakaiyak. Mas naiiyak na ako. Ang saya. Ang saya, grabe. Ito oh. Ano? Yun.